Gawin natin. Sige nga. Galaw, galaw, galaw. So, sup sa inyo mga ka-G. Unang-una, maraming salamat ulit. So, ito yung picture niyan. Yan. Yan. Itim na parang tigre sa yung dilaw. So, pass game na to mga ka-G. Huwag na natin patagalin pa. Puro galing sa pahamugan itong mga gagamba na to. Kaya alas di maglakad bangaw. Pero ito ata. Ito lamang sa kaha mga ka-G. Pero sa galamay, pareho lang naman. So, game natin. Sige, galaw, galaw, galaw. Nuhuli lang yung itim mga ka-G. Ganun-ganun lang. Hindi man lang nakaabot. Ayan o, di man lang nakakagat yung itim. Sinikwat sa ulo. Nauluhan agad. Akala ko pa naman competitive yung laro. Sinikwat agad. Hirap pa siyang saputan, no? Malaking gagamba din tong itim mga ka-G. Mga good size na to. Good size na natin. So, yun lang mga ka-G. Pass game. Pinas game lang itong pass kill mga ka-G. So, next time maglalaro ulit ako ng malaking gagamba. So, mapanood natin sa inyo yun. Para naman makita nyo. Kasi yun, umaga din. Yung galaw ng gagamba is hindi sila yung baga sa potential ng gagamba talaga na mabibilis gumalaw. Diba na hindi pa napapaarawan to. Sa galing ng pakamugan pero tatapak pa rin mga ka-G. Kasi medyo gutom to pero malalakas naman. So yun lang. God bless sa inyong lahat and maraming salamat sa panonood. Gagambino pa rin. And much love and respect sa inyo lahat.